Hey guys, welcome back to my YouTube channel guys. So for this video guys, tuturuan ko kayo kung paano nga ba mag-transition sa CapCut ng mga picture natin. So tara guys, umpisa na natin. Punta na tayo sa CapCut. Ngayon, yan, click natin yan. Mag-click tayo ng picture. So punta dito sa new project. Hindi tayo ng mga photos ko. Pili lang kanan daw. And then, tap natin. So, adjust natin yung ano niya guys. Mga 5 seconds. Kung marami ka namang picture guys, pwede mo naman dagdagan yan guys. Turo ko yung sa inyo paano nga ba transition dito sa CapCut. So, click natin yung sa unahan. Animation. May signal ko guys. Dapat pala guys may internet kayo guys. Ayan. Combo. Pili na tayo dyan. Sunod-sunod lang guys. Ayan ko na kung gusto mo. Madami ka. Saan ba yan? Last. Tag natin na play.
pala natin tong ano to. Check muna natin guys. Ayan. Delete natin tong watermark. Ayan. Kaya na bahala mag-add ng audio. So ganun lang kadali guys. So pala natin guys, kalimutan to guys. Arrow sa taas, click natin yan para masave natin. And then export na lang natin yan. Yan. And then tingnan natin siya sa gallery natin. So hindi ko siya nalagyan ng audio. So kayo na lang bahala maglagay guys ng audio guys. Ganun lang kadali guys. Sana guys may natutunan guys. At pag din na rin guys, kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Click yung notification bell para updated guys sa mga bago kong upload ng mga videos. So hanggang dito na lang guys. Thanks for watching. Peace out.